kumikinang na tambalang ni Cole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Mac. Matagal nyo na pong tagapakinig. Mula 2016 hanggang ngayon, hindi ko pinalalagpas ang programa ninyo, maparadyo man o Spotify. Tuwing pinapakinggan ko kayo, pakiramdam ko may kakampi ako sa buhay. Kaya naman ngayong may pinagdadaanan ako sa trabaho, naisip kong isang guni sa inyo. Baka sakaling mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi, branch head ako ng isang kilalang kumpanya dito sa Pilipinas. Ay, ito pala. Ay, kaibigan talaga natin si Mac. Naalala mo dati? Actually, pet name ko sa kanya, nickname ko sa kanya, Mackie Boy, ganyan. Mac, yan, ganyan. As a branch head. Yan yung mga tinutropa namin. Sawa na kasi kami ni Diego makipagtropa dun sa mga snatcher. Tsaka nanggigripo ng tagiliran So dito naman tayo sa branch head. Ganito po kasi, branch head po ako ng isang kilalang kumpanya dito sa Pilipinas. For promotion na po ako pero hindi natuloy dahil binagsak ko yung personality exam. Hindi daw ako pasok sa ideal range sa personality exam. May mga bahaging sobra at may mga aspetong kulang. Introvert daw kasi ako. Mataas ang IQ pero mababa ang EQ. Yung position kasi ay para sa business and client relations kaya kailangan daw may compassion, patience at madaling lapitan. Sabi sa report, kailangan ko daw ng break kasi para na akong robot. Nakatutok daw ako lagi sa targets, goals at results pero kulang sa open communication. Ang totoo po, may strong personality talaga ako. Hinubog ako ng mga karanasan ko kaya minsan nagdududa lang ako sa intensyon ng mga tao sa paligid ko. Maraming beses na kasi akong na-take advantage at niloko. Yun bang sinira ang tiwala ko? Kaya mas gusto ko na lang magtrabahong mag-isa. Doon ako mas nagiging productive at nakakahanap ng peace. Sinubukan ko namang makihalubilo pero parang laging may harang. Laging invalidated ang presence o opinion ko. Open naman ako sa feedback pero kapag ako ang nagbigay ng suggestion, kadalasan tahimik lang sila. Kaya pinili ko na lang maging isolated. Binabawi ko na lang sa performance at dahil doon, isa nga ako sa mga awardees ng company ngayong taon. Sa sobrang pag-iwas ko sa iba, unti-unti na pong naapektuhan ang mental health ko. Gusto ko talaga makapasa sa exam. Paano nyo po ba ginagawa yun? Lagi kasi kayo masayahin pero grounded. Approachable pero professional. Gusto ko pong matutunan kung paano maging people-oriented. Kung paano mag-influence ng tao in a good way at kung paano magkaroon ng genuine connection sa mga katrabaho. Gusto ko ding matutunan kung paano maging ambivert, yung bang sanay mag-isa pero ayos lang din pag maraming kasama. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. More power sa inyo at sana po mapag-usapan po ninyo ito sa podcast. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mac. Alam mo, Mac, mahaba-habang session to. Hindi siya makukuha sa isang Big Mac. Yan, oo. Mga 5 Big Mac yan. So 5 session. Correct! Hindi, pero totoo, hindi ito makukuha sa isang ganitong usapan namin ni Diego. Lalong-lalo na kung hindi naman kami mga expert pagdating sa psychology. Correct. Ang dami masyadong tanong sa amin kung paano gawin. Sa totoo lang, ang sasabihin ko sa'yo, hindi ko alam kung paano gawin yung mga tinatanong mo. At saka parang feeling ko, kaya ka nagkakaroon ng parang feeling mo may mental health issues. Kasi masyado mong fino-force yung lahat. As a psychologist, as a psychologist for today, I think you're Big Mac lang ang katapat nito, Mac.
Big Mac na in-upgrade sa ano ha. In-upgrade yung drinks at saka yung fries. Ayan. Sa palagay ko, parang feeling ko masyado mong gustong gawin lahat. Parang, kaya, hindi, kasi pag gusto mo kasing laging gawin lahat, naranasan ko kasi yan dati, na parang, di ba, as a bida-bida, na parang gusto kong akuhin yung lahat. Gusto ko, okay ako sa work, tas okay ako sa simbahan, tas okay din ako sa ganitong club or organization, tas okay din ako sa mga kaibigan, tas okay din ako sa family, na parang lahat gusto kong salihan. 'Di ba? May contest ba? Bakit mo lahat gustong salihan, te? Na ang ending parang yun nga, napapagod ako, tapos may mga ibang mga bagay na dapat mag-concentrate ako doon, hindi ko na nako-concentrate kasi apakadami ko ng gustong gawin. Pero looking back, bakit mo siya ginagawa? Gusto ko lang din. Gusto ko i-try kung saan ako mag-e-excel. Tsaka, tsaka kung may kita kasi, go ako dun din. Pero, sa ibang perspective, it could be a defense mechanism mo yan eh. Pwede. As a psychologist ka din. As a psychologist for today. Psychologist for today, parang defense mo siya kasi di ba nabanggit niya na naaabuso siya. So parang, kasi sa kwento ni Nicole, di ba, dati sabi niya, hindi na nga siya sexy, hindi na nga siya maganda. So, dapat maging matalino siya. Ganon. So, part yun ng defense mo na hindi ka malulugi sa iba. Ay, oo, talaga. Oo, ganon. May ganon akong iniisip na, ay, hindi pwede. Kulang na nga ako sa ganito. Kailangan umeffort ako sa ibang bagay. So, ang maganda dito, merong cure. Diba? So, along the way, mababago mo. Like, for example, si Nicole, ngayon kung saan na siya ngayon. Diba? Kinakalmahan ko na lang yung ibang mga bagay. Pag walang radyo, hindi po kami nakikipag-usap sa tao. Hindi, totoo. Ambivert. Hindi po kami nagkukulong po kami. Pero pag may tao naman na lumapit, bida-bida naman kami. Yan. Ganyan. Ngayon, kung hindi ko kasi masagot yung tanong kung paano yung turn off, on and off eh. Kasi siguro in time na practice na lang din natin. So siguro yun yung gawin mo na in time, tapos hanggang maging habit siya. Correct. You have to make a decision kasi ngayon ang decision na ginawa mo, nag-withdraw ka ng self mo. Yung sa iba. So kasi natatakot nga daw siya. Gagalingan ko na lang lahat. Anuhin ko na lang to lahat. Parang jack of all trades ka na para makita nila. Pero along the way, nasa-sacrifice yung communication, yung social communication mo sa mga tao. As a psychologist. Yes, as a psychologist. Ngayon, kung wala ka nakuha sa amin, doon sa sinabi namin, kasi nagpapanggap lang kami psychologist. Pero, you cannot deny the fact, yung exam, totoo kasi yun Actually, ito, buti binanggit mo ulit yan. Lalabas talaga siya Lalabas siya. Nung natatandaan ko, merong, di ba, as a manager, syempre, in charge ako sa yung people coming in. So, nung una, albawa, nag-test sa HR. Nung una, hindi ko pinapansin it's really more of, hindi, ipoprove niya muna yung sarili niya. Ganyan. Dinideny mo pa kasi parang may bias ka doon sa tao hindi, ipoprove niya yung sarili niya, okay naman. Pero doon sa exam, talaga naman, ang dami talagang below average sa maraming mga parte ng personality. Tapos, recommended siya with reservations. Ibig sabihin, pwede, pero depende. Pwede, pero depende. Parang gano'n ang interpretation na madali. Pero inilaban ko kasi parang feeling ko naman, napaka-unfair naman na magbabase lang tayo sa isang sa exam. Ganyan. Talaga namang totoo. Eventually nag-work, ganyan, dito, ganyan. Tapos saglit lang talaga siya. Kasi lahat nung sinabi doon sa examination, talagang lumabas. Lumabas talaga siya. So, kaya mental note to self ko yan, na hindi mo pwedeng i-disregard. At totoo naman yun. Kasi, pinag-aralan po yung mga exam na yan. Ang mga dalubhasa, yung mga tunay na mga psychologists, psychiatrists, at lahat ng mga eksperto pagdating sa mga personalities and everything HR-related, talagang inaral po talaga yan. Nagpakadalubhasa sila ng maraming taon para to come up with that kind of examination. Kasi, kaya nga di ba paulit-ulit, kung papansinin nyo kung natatandaan ninyo mga exams yun na ganyan, bakit parang tinanong na to, tinatanong siya ulit, ganyan. Kasi, tinitingnan kasi nila yung pattern. Yung consist. Kasi pwede mong lokohin sa una parang, sige,
ilalagay ko dito parang kaya kong mag-mingle sa grupo kahit hindi naman talaga kasi mayain ako. 'Di ba? Tapos ayusin lang nila yung question. Correct. Pero parang ganun parang din yung ganun din. O, 'di ba? Ang tapos ending, iba yung sagot mo. Ay, hindi mapagkakatiwala. Diba? Lalabas sa personality mo. Lalabas siya. Merong yung personality test na yan ay talagang meron pong inaral po yan. May science behind it. Correct. So maniwala tayo doon. Ang sa akin wala masama kung introvert ka eh. Kasi dito, gina-justify mo yung labas ng exam. kasi ganito ako. Alam mo, isa sa maganda din dyan, tingnan mo yung exam and then you work on it. Work on it. Work on it kung ano ba yung mga pwede mong gawin. Ang sa akin kasi, kaya ako sinabi kanina na parang masyadong marami kang gustong gawin. Ang sa akin kasi, walang masama kung introvert ka eh. Tapos kung ikaw ay tipong target, alam mo yun, may target, may goals oriented, may taong gano'n na talagang hindi sila nakakatrabaho with people, pero ang nagagawa nila talaga is more on talagang nagagawa nila yung mga na-achieve talaga nila yung mga goals, well, diba? Siguro maraming nakikinig ngayon, maging si Manong driver ngayon na iniisip nila ang isang Nicole Ayala pag nasa bahay, nagbabahay-bahay yan, nakikipagkwentuhan. Ay, hindi po. Sa totoo lang, minsan ganito. Ando sa kabilang bahay, nagkipagkwentuhan. Ang totoo, ganito po ako. Kayo na kumausap kasi nade-drain yung energy ko sa kanya. Pwede bang ikaw na yung kumausap sa kanya kasi napapagod talaga ako pag siya yung dumating. Ganon! Diba? Pero hindi kami lumalabas ng bahay. Pero kapag pinapakinggan ninyo kami, parang siguro tama, nagbabahay-bahay siguro to. Pagkatapos sa trabaho, parang kulang pa yung pakikipagdaldalan niya kay Diego Bandido. Correct. Kulang pa si Diego Bandido sa pagdaldal kay Nicole Ayala. Magkakakausap pa siya ng mga kapitbahay. Hindi po. Walang ganon. Yan, ganon kami, sa amin nga, may maniningil lang ng monthly due. Sabi ko sa asawa, ikaw na lumabas to. Totoo din. Kasi para sa amin yung makipag-usap kung minsan na halimbawa wala pa kami sa zone. As in yung setup mo is parang tahimik ka tapos bigla may kakausap. May warm up din po kami. Pag nakapag-warm up na yan, automatic na lahat yan. Pero pag wala pang warm up, yung siya eh. Nangyari siya sa atin yung biglang kakausapin ka. Oo, tapos sabay-sabay sila. Teka lang, di ba? So, ang point namin, Mac, iba-iba talaga tayo ng personality. Hindi mo pwedeng sabihin, pwede mo sabihin, gusto kong maging katulad nila Diego tsaka nila Nicole na parang ambivert. Pwedeng mag-turn on and off. Pero kasi kung iba yung kinalakihan mo, iba yung values mo, iba yung experiences mo, iba talaga yung ugali mo, iba yung DNA mo, tongue print mo, lahat. Hindi mo pwedeng eksaktong magagaya. You can only try to adjust. And then, it will grow into a habit. But that can be learned. Pwede siyang ma-learn. Pero syempre depende sa environment mo. Yes. Kung halimbawa ilalabas mo kami palagi mga once a month, saan maganda kumain? Depende. Gusto mo ba sa McDonald's sa Vietnam? Meron eh. Pwede. Ayun, pwede. So doon tayo mag-Big Mac. Oo. Kasi it will influence you how to think, paano makipag-communicate. Diba? So, kung ina-isolate mo ngayon yung sarili mo sa work dahil work, hindi na siya balance. So ibig sabihin, yun yung mga bagay na pwede mong you try to learn itong mga bagay na ito. And then, yun nga yung sinasabi ko kanina na gawin mo lang siya ng gawin hanggang maging habit siya. Kaya nga di ba may kasabihan, kaso nga lang English, yung birds the same feather. Flock the feather duster. Yan. At din, tsaka walang masama sa iba-iba talaga tayo ng personality. Walang masama din maging introvert. Correct. May mga tao talagang ganyan and they can work on that. Siguro kasi, baka naman hindi rin para sa iyo yung promotion. Don't dwell on that. Madami kang ibang sa nakikita namin sa kwento mo ang dami mo kayong mga positive traits. Pero if you really want it bad, gagawan mo ng paraan. Yung sarili mo. Ganyan. Ngayon, hindi yung paligid ang mag-a-adjust. Ikaw yung mag-a-adjust para ngayon, sa kanila. kung nag-adjust ka tas wala pa rin, baka hindi naman talaga meant to be. Baka hindi talaga para sa'yo yan. Kasi kung na-stress ka na. Diba? Or magte-train ka pa more. Diba? Baka may mga ganon. Hindi kami ka talaga psychologist, so hindi kami sure kung nakatulong. Oras po natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!